Hi mga Serjents! Buti naman at napadpad kayo dito sa ating channel. So sana sa mapag-uusapan natin ngayong araw ay makatulong ako sa inyong school at makapagdagdag ako ng kaalaman sa inyong mga isipan. So without further ado, simulan na natin ang ating talakayan. Let's bring it on! Ang mundo ng numero parang bituin sa langit. Nagkikislapan at may sariling awit. Mga simbolo, mga bilang, mga hugis na makulay. Sa dulo ng kwento, mahika ang taglay. Kumukit ng linya, ikonekta bawat dulo. Ang bawat numero, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Ayan, hi guys! Hi people of the world! So ngayon, I would like to personally welcome you sa mundo na Algebra. Yan, nandito na tayo sa another branch ng math which is called Algebra. So, itong Algebra is kung saan ang mga letters ng English alphabet ay nag-start ng join force sa math. So, ayan, makakakita na kayo dito ng mga letters sa solving, hindi lang basta numbers. Okay? Pag sinabi kasi nating algebra, actually came from the Arabic word aljabar. Ang ibig sabihin nun ay reunion of broken parts. So, ang algebra kasi ay isang branch ng math kung saan gumagamit ng mga letters, we call that actually variables, upang i-represent yung unknown numbers para ma-solve natin ang equation. Ibig sabihin sa algebra, itong mga letters na makikita nyo ay hindi siya literally letter talaga. Sa algebra, pag nakakita kayo ng letter, it is actually a number. Kaso, unknown siya. Hindi pa natin alam kung anong number tong ginagamit natin. So, dahil hindi natin siya alam, we use symbols or we use letters para i-represent siya na, okay, yung unknown, sabihin natin na letter A yon. Ganon. And through algebra, nasa-solve natin at from being an unknown number, nagiging known number na siya after solving. So, yun yung algebra. And here, meron akong ibang mga samples ng mga makikita nyo sa algebra. Ayan, so makikita nyo, hindi na lang number ang pinagpa-plus, pinagma-minus, pinagta-times, pinagti-divide. Makikita nyo dyan, may involved ng letters, especially X and Y. So, commonly, ang ginagamit natin sa algebra is the letter X and Y. Sometimes, ang ginagamit naman is the letter A, B, and C. Nonetheless, kahit anong letters ang gamitin, okay lang yon. Those letters represent unknown numbers. Number yung mga yan, hindi lang natin alam kung ano sila. And after solving, malalaman natin yon. Ngayon, ang kailangan natin gawin, alamin dito sa mga given na ito, alin ang magkakasama or yung may pare-parehas na quality. Ayan. So, makikita nyo, merong maikli na yung x plus 5. Tapos merong napakahaba naman itong 6x squared plus 5x minus 3 equals 0. So, sino-sino kaya ang magkakaparehas ng characteristics dyan? At pagsasama-samahin natin yon. So, ito ang mga magkakasama. Yan, sila ang magkakagroup. Bakit? Kasi sila ay may common characteristic. Yung first box, makikita natin, it is a combination ng letter, operation, and number. Ang tawag natin sa mga yan ay algebraic expressions. So when we say algebraic expression, ito yung mga expressions natin na dapat may makikita kang letter, number, at
least one operation like plus, minus, times, or divide. Ngayon, yung second box, kaya sila magkakasama. So, para din siyang algebraic expressions. Kaso, may equal ka nang makikita. So, may equal sign na. Once ng algebraic expressions, makitaan natin ng equal sign, ang tawag dyan ay algebraic equations. Ibig sabihin, yung expression natin sa left side, equal daw siya sa expression natin sa right side. So, sinasabi nitong second box na pantay ang value nung nasa left sa nasa right. Okay, that's algebraic equations involved ng equal sign. At itong ating third group, makikita nyo may mga inequality symbol dyan like less than, greater than. Kaya ang tawag natin dyan ay algebraic inequalities. So, dito sa third box, sinasabi naman natin na yung left side, hindi yan kapantay ng right side. Maaaring yan ay mas maliit or mas malaki. So, yan yung ating tatlong terms na ma-mimit lagi sa algebra. Expression, so letter, number, plus 1 operations. Algebraic equation ay dalawang expression na sinasabi mong equal sila by using the equal symbol. And algebraic inequalities kung saan meron kang dalawang expression na sinasabi mo hindi sila equal by using the inequalities symbol natin. Okay? But for this video, magfo-focus muna tayo sa algebraic expression. Okay. So sa algebraic expression, meron tayong iba-ibang terms or parts actually siya ng algebraic expression na dapat alam natin. Unang dalawa na dyan ay yung constant and variable. Okay? Pag sinabi natin constant, ito ay number or symbol na merong fixed value. So halimbawa, nakakita ka sa algebraic expression ng 10. O, di ba fixed value naman yung 10? Constant ang tawag doon. Or nakakita ka ng symbol like pi. O may fixed value din ng pi which is approximately 3.14. Constant pa rin yun. And yung variable is yung kabaliktaran. Ito naman ay letter or symbol na ang nire-represent ay unknown value. Ibig sabihin, hindi natin alam kung anong eksaktong value noon. Anong number ba yon? Hindi natin alam. Kaya, ni-represent na lang natin siya as a letter para sabihin natin, itong number na to, number siya, pero hindi natin alam as of now kung ano yon. Okay? Para mas malinawan tayo, halimbawa, meron ako ditong algebraic expression na 3x minus 8. Alin yung constant, alin yung variable? When we say constant, ito yung number, which is negative 8. So, kasama yung yung minus sign sa ating kinukuha. So, that is minus 8. Ang constant natin dito is negative 8. At ano naman yung letter? Yung ating x variable. Bakit hindi constant yung 3? Kasi yung constant, dapat siya ay stand alone. Ibig sabihin, siya lang yon. Wala siyang kahalong letter. Okay? So, pag sinabi natin constant, number lang talaga siya. Wala siyang kahalong letter. Tapos, pag sinabi naman natin variable, letter lang siya. Okay? Hindi kasama yung kanyang katabi. As in yung pinaka-letter lang. Isa pang sample. Here, alin ang ating constant? So, itong positive 6. Ang constant, madalas makikita natin sa pinakadulo. Kasi siya yung number alone. Okay? Siya lang yung mismong number na walang kasamang anything. So, positive 6 ang constant. And yung ating variable ay lahat ng letters lang na makikita natin. Simple letters. Ano bang letters dito? Yung x and yung y. So, x and y are our variables in this expression. Okay? Isa pa. So, halimbawa ito mahaba. 5x squared plus 2x minus 3yz plus 4. Meron tayo ditong isang constant at tatlong variables. Ano yung constant? Yung number lang mismo. Yung 4. Positive 4 to be exact. Ano yung variable? Tatlo. So, ito yung mga yon. The x, y, and z. Hindi natin sinasama yung number na katabi at hindi rin natin sinasama yung exponent. Ang tinitingnan lang natin, anong letter yon without repetition. So, since dalawang x yan, we can just say variable x as 1 na yon. Then y and z. Para hindi tayo malito, ilagay natin siya sa table. Okay. So,
paano natin to gagawin? Let's say I have this 3 expression. Ano yung constant? So, sa first row natin, ang constant is yung number only, which is negative 8. And ang variable is yung letter lang na mahahanap natin or makikita natin sa expression. Ano yung letter na involved dito? Ang letter na involved is yung x. Kaya x yung variable. Okay. Tingnan natin yung second given. Ang constant is yung number alone. Okay? Yung walang kasamang anything. Which is positive 6. And yung variable as lahat ng letter na makikita natin dito. Ano ba yung mga letters involved in this expression? X. So, variable natin yon. And y, which is another variable. So, dalawang variables natin sa second expression. And sa third expression, so again, ang constant ay yung number lang, which is yung plus 4 or positive 4. And ang variable natin ay yung mga letters. Without repetition, ibig sabihin, pag multiple times siya nag-appear, one time mo lang siya isusulat. Halimbawa, ano ba ang mga letters dito? We have X. Kaso may isa pa tayong X. Hindi mo siya isusulat na dalawang X. Okay? Since variable siya, ibig sabihin, ano yung unang unknown na represent niya is parehas yan. So, we write that as 1. So, we have X. And kahit nasa iisang term siya, magkatabi, basta specific letter, another variable yung y. At another variable pa tong z. Okay? So again, constant ay yung number na walang katabi or kasama or stand-alone lang siya. And variable, we simply hunt ano-ano yung letters na makikita natin sa expression without repetition. So ang mga letters dito ay x, y, z. Kaya ang variables sa ating third expression ay x, y, z. And that is constant and variable. Si constant, makikita natin specific number yan. Negative 8, alam natin, negative 8 siya. 6 and 4. Yung variables ay mga numbers yan. Unknown lang. So yung variable is x, number yon, pero hindi pa natin alam kung ano. Then sa second expression, ang variables ay x and y. So, yung x, nire-represent niya yung isang unknown value. Yung y, nire-represent niya yung another unknown value. Parehas silang unknown at hindi natin alam kung ano yon. Kaya, naka-letter form sila. Constant, specific or fixed value na number. Variable, unknown value na number represented as letter or symbol. Okay? Yan. Ngayon, tingnan natin kung nagets mo. You try to find the constant in each given expression and the variables. Okay? Pag okay na, edi balik ka lang sa part na to ng video. So, pwede mo siyang i-pause kung nagsasagot ka pa. Okay? Sige, let's begin. And yan, tingnan natin kung nakuha mo yung sagot sa table na ito. Ano ang constant sa number 1 expression natin? So, alin ba dyan yung numbers na walang kasama? E di yung negative 10. Kasama yung sign ha. Always remember ha. Pag tingin natin ng constant, included yung sign. Kung minus siya, negative yon. Kung plus siya, positive yon. So, ang constant dito is negative 10. Variable. Ano ba yung mga letters involved sa first expression? So, ang dami niya, di ba? Pero kung titingnan natin, we have the letter N, another N, and another N. Pare-parehas lang namang N ang letter involved sa expression na to, kaya ang variable niya isa lang, which is N. No need to write it multiple times. Okay. Now, second expression. Ano yung stand-alone dito na number? Yung plus 1. Edi, positive 1 ang constant. Ano ang variable natin dito? In short, ano-ano yung mga letters na makikita nating involved? So, we have here X. Edi, isang variable yon. We have here Y and another Y. Edi, yung variable Y. And we have letter Z. So, meron din tayong variable Z.
Ibig sabihin, in this expression, meron tayong tatlong unknown numbers. Hindi natin alam kung ano pa sila, basta numbers sila. Okay, so X, Y, and Z. And last one, ano yung constant natin dito? Ayan, wala tayong makitang number na standalone, tama? Pagka ganun, wala ba siyang constant? Meron pa rin. Kasi may invisible yan na plus 0. So, di ba pag 0, wala na naman siyang value, kinakancel out na siya. Ibig sabihin, may invisible yan na plus 0. Kaya ang constant mo dito as 0. Okay? Pag wala kang nakitang number na standalone, ang constant yon ay 0. And ano yung mga variables involved? Edi we have letter A, variable B, and variable C. And yun, ganun lang mag-identify ng constant at ng variable. And ito yung major part ng ating expression na dapat naiintindihan mo kasi pag sa solving na tayo, ay kailangan alam mo tong mga terms na to. Kasi malilito kapag hindi mo siya alam. And bukod sa dalawang terms na yan, meron pa tayong idadagdag na tatlo. Una is yung tinatawag nating term. Pag sinabi nating term, ito yung maaari siyang single number lang, maaari siyang variable lang, or maaari siyang pinagsamang number at variable na sineseparate ng plus at minus sign. Okay. Pangalawa na dapat mo pa rin malaman is yung tinatawag nating coefficients. Dalawang type nun. Numerical coefficient. Pag sinabi nating numerical coefficient, number ito, pero hindi siya hiwalay. Siya ay isang fixed multiplier. Ibig sabihin, madalas ang numerical coefficient ay katabi ng isang letter or ng isang variable. And yung ating literal coefficient, ito naman yung pag inalis mo yung number part, siya yung maiiwan. Yung variable part, including the exponents. So, anong pinagkaiba? Si numerical coefficient versus constant. Ang numerical coefficient ay katabi ng letter. Ang constant, stand alone. Ano naman pinagkaiba ng literal coefficient sa variable? Ang variable, yung letter lang mismo. Ang literal coefficient, letter with exponents. Okay. So, paano yon? Halimbawa, I have this. So, una, yung term, binibilang lang yan. Ilang terms ito? So, separated by plus or minus sign. Ibig sabihin, per term, nagsisimula yon sa operation. So, we have here first term, yung x. Ito yung ating second term. Kasi yung minus, doon siya mag-start lagi. Or sa plus, lagi siya mag-start ng bilang. And we have our third term. So, ang expression na ito ay may tatlong terms. Okay. Which are x. The second term is negative 2y squared. And the third term is 6. Then, ano yung mga numerical coefficient dito? So, una, lahat ng letter, always may number yan sa tabi. Okay. Paano may number sa tabi? Eh, yung x, wala naman siyang katabi. Always meron. Invisible nga lang. So, pagka wala kang nakitang number sa tabi ng letter, may invisible one yon. Ibig sabihin kasi yan, 1x, isang pirasong x. Pag 2y, dalawang pirasong y. So, hindi na natin sinusulat yung 1 kasi pag nakita na natin yung letter, alam natin na isang piraso yon. So, para makita natin yung numerical coefficient, that invisible one ay isulat natin para mas maunawaan natin. So, that is, yung x is actually 1x. One piece of x ang sabihin. So, para mahanap natin ang numerical coefficients, ito yung mga number sa tabi ng letters. In this case, yung positive 1 at yung negative 2. Yung 6, hindi siya numerical coefficient. Hindi. Iyan ay constant. Para maging numerical coefficient, dapat multiplier siya ng variable. Eh wala namang kasamang letter yung 6, kaya constant lang yan. Ang multipliers lang natin ay yung 1 at yung negative 2. And kung sino yung natira, yun yung literal coefficient. Sa first term, yung 1x ang natira ay x, eh di literal coefficient yung x. Sa negative 2y squared,
ang natira ay y squared. E di literal coefficient yung y squared. So sa literal coefficient, binibilang na ang exponent. Sa variable, as in letter lang. Para hindi tayo malito, i-table din natin. Yan. Ano kaya ang mga terms ng ating unang expression? So, again, pagka term, ang separator nila kasi is yung plus or minus sign. Which means, dito sa ating unang expression, ito ay may dalawang terms. Yung una, yung 3x, yung pinakasimula. Tapos, mag-start sa minus or negative. Kaya ang pangalawang term is negative 8. Yun. Ngayon, para mahanap natin ang numerical coefficient at literal coefficient, actually, nagfo-focus na tayo dito per term. Okay? So, ano ba ang mga numerical coefficient dito? So, makikita natin yung numbers na multiplier ng isang letter or katabi mismo ng isang letter, siya ay isang numerical coefficient. Kaya ang ating numerical coefficient dito ay 3. And yung 8, wala siyang katabing letter, kaya hindi siya numerical coefficient. Constant lang yon. While ang literal coefficient natin dito is yung letter mismo, including the exponent. Kaya ang ating literal dito ay x. Mas makikita natin ang pagkakaiba ng constant sa numerical coefficient at ng variable sa literal coefficient dito sa sunod. Halimbawa, ano-ano yung mga terms involved sa second expression? So, we have our x, first term. Ang second term natin is yung negative 2y squared. At ang third term natin is yung positive 6. So, tatlong terms ito. Ano-ano ang mga numerical coefficient? Again, pag wala kang nakitang number sa tabi ng isang variable or letter, automatic may invisible one yon. Naka-invisible lang siya kasi in math, understood na may 1 yon, kaya no need to write. Ngayon, sinulat natin siya ngayon para makita nyo lang. So, ano-anong numerical coefficient? So, yung 1, may katabi kasi siyang letter. Yung negative 2, may katabi din kasi siyang letter. Yung 6, hindi siya kasali. Constant yon kasi wala siyang katabing letter. Ano naman ang literal coefficient dito? So, una yung x. Okay. And, pangalawa yung y squared, including the exponent. Okay, literal coefficient, kasama na ang exponent. Pagka yung letter lang mismo, variable lang yon. Pagkasama ng exponent, literal coefficient. And let's see sa last one. Ayan, ang dami na. Okay, ilang terms tayo meron? Meron tayo ditong tatlong terms din. Una, yung 5x squared. Pangalawa is yung positive 2x. At pangatlo is yung negative 3yz. So, yan yung tatlo nating terms dito. And, ano yung mga numerical coefficient sa expression na ito? So, yung mga number na may katabing letter or sila yung mga number na multiplier ng isang variable. Una is yung 5. Then, we have positive 2. And we have negative 3. So, lahat yung mga yan may katabing letters, kaya sila ay numerical. Ang literal coefficient naman natin is of course, yung mga letters including the exponent. So, naandyan yung x squared, yung x lang. Magkaiba po ang x squared sa x lang, kaya parehas yung sinusulat. Okay? And, since yung yz, nasa iisang term lang sila, counted sila as one literal coefficient. So, tatlong literal coefficient ito. And, yun naman yung mga pinagkaiba-iba ng terms, numerical coefficient at literal coefficient. Yung term, binibilang natin yon at na-identify natin yon sa pamamagitan ng plus at minus sign. Yung numerical coefficient is part yan ng term kung saan ito yung number part na nagsiserve as multiplier ng variable. And yung literal coefficient, yan naman yung part din ng isang term, pero yan yung letter part including the exponents. Okay. Para
Para mas maunawaan natin, especially 5 kasi itong in-introduce ko sa inyo na parts ng ating expression. Kunin natin silang lahat. Gamit itong expression sa taas na 5x squared plus 2x minus 3yz minus 7. Ang constant, siya yung number lang. Negative 7. Ang variables, siya yung letters lang na ginamit, which are x, y, and z. Yan. Pagdating dito, ayan na yung medyo na iba. Ano yung mga terms? So, hinahati lamang natin yung expression saan tayo nagka-cut sa plus or minus sign. So, we have 5x squared as first term, positive 2x as second term, negative 3yz as third term, and negative 7 as last term or the fourth term. So, 4 ang terms na ito. Pagdating sa numerical at literal coefficient, mas madali kung pagsasabayin mo na siyang hanapin. Kasi, ganito lang natin siya pwedeng gawin. Halimbawa, para mahanap natin ang literal at saka numerical coefficient, mag-focus muna tayo per term. Sa first term muna tayo, 5x squared. Ano yung number part dyan? E di yung 5. E di siya yung numerical coefficient. Kung sino yung natira, siya yung literal coefficient. Okay, ang term ay composed ng dalawang part, numerical at literal. Okay. So, tingin naman tayo sa second term natin. Yung number part, siya yung fixed multiplier, numerical coefficient. Yung natira, siya yung ating literal coefficient. Yan, ganun lang. Mas madali, di ba? So, third term na tayo mag-focus. Number part is negative 3. Numerical yon. And yung natira, which is yz, isang literal yon. And yung fourth term, hindi na natin kailangan tingnan kasi ito'y isang constant. Ang constant, wala siyang numerical at literal coefficient. As in, constant lang siya, number lang kasi siya. So, ito ang mga parts ng isang algebraic expression. At kung nakuha mo na to, hindi ka na mahihirapan sa algebra. Okay. Computation na lang. Napag-uusapan din naman na. So, tingnan muna natin kung naintindihan mo yung pinagkaiba-iba ng terms, numerical coefficient at literal coefficient. Try mong sagutan ito. Yan. So, i-play mo lang ulit tong video pag may sagot ka. And let's see kung tama ang mga sagot mo. So, ilang terms meron dito? 3. Isang 5n cube, isang negative 2n squared, at isang negative 10. So, ang mga numerical natin dyan is yung mga multipliers, yung 5, at yung negative 2. Yung negative 10 is not a numerical coefficient, it is a constant kasi wala siyang variable na katabi. And yung mga literal natin dyan is the n cube, yung natira kanina, and the n squared. Yan. Okay ba? Nakukuha? Tingnan natin yung kasunod. 3 terms din ito. The x squared y, the positive 3y squared z, and the positive 1. 3 terms. Ano-ano ang mga numerical niyan? So again, pag wala ka nakitang number per term, may invisible 1. So, meron tayong 1, positive 3. Yung positive 1 sa huli ay constant. Then, we have literal coefficient which is x squared y and y squared z. Okay. Last one. Ang mga terms natin dito ay a, positive 2b, and negative 3c. Sa numerical, again, yung a walang number doon, so may invisible 1 yon. Kaya ang numerical coefficient dito is 1, positive 2, and negative 3. Kasi may katabi namang variable yung negative 3, kaya siya ay hindi constant. Numerical coefficient siya.
And sa mga literal natin, so napakadali nito, we have A, B, and C. Diba? Ang dali lang. So, okay ba? Naintindihan ba tong ating mga napag-usapan ngayon? Kung ano ang pinagkaiba-iba ng algebraic expression, sa algebraic equality, at sa algebraic inequality. Expression, combination lang yan ng letters, numbers, and operation. Pag equality, edi may equal sign kang makikita. Pag inequality, may inequality symbol kang makikita. And sa expression is may 5 parts tayong diniscuss. Pag sinabi nating constant, yun yung number alone. Ibig sabihin, wala siyang katabing variable. Pag sinabi nating variable, yun yung mga letters involved. Pag sinabi nating terms, ito yung hinahati natin ng expression. Kung saan ang ating nagsisilbing divider is yung plus and minus sign. Ang numerical at literal coefficient ay tinitingnan natin per term. Pag sinabi nating numerical, ito ay multiplier ng isang variable or yung number sa tabi ng letter. Pag sinabi nating literal, so ito naman yung mga letters including the exponent. So ibig sabihin, pag inalis mo yung number na katabi niya, yung natira, yun yung literal coefficient. And that's our introduction to algebra. And prepare yourself kasi malapit na tayo sa mga solving ng algebra. Madali lang naman yun. Kailangan lang talaga ay yung mindset natin na i-rework natin na ang letters na makikita natin is not actually a literal letter. Ayan ay mga unknown numbers. That's why the rules in mathematics apply to them. And yun lang. So sana naunawaan nyo ang ating mga napagtsikahan for today's video. Bye guys!